good morning mga amigo. Welcome back sa ating channel mga amigo. At sana supportahan niyo po yung ating channel ngayon. Kasi na-demonetize tayo. At ito, hanap buhay tayo habang nagtatrabaho ng vlog tayo mga amigo. At maraming salamat mga amigo sa lahat ng ating mga followers o mga subscribers. Thank you so much sa inyo support. At naway makabalik tayo sa monetization kasi na-demonetize tayo matagal na. Kung ano ating siguro pagkakamali din or wag na natin isisi sa ito. Yan, maraming salamat mga amigo at sana tapusin nyo ang ating mga video para makatulong tayo sa matulungan nyo ako sa aking watch hour. Thank you so much at ingat po tayo at makinig po kayo sa ating music. Bye bye, love you all. See you sa dulo po. Maraming salamat po.
sana lagi niyang suportahan ang aking mga video. Maraming salamat po, ingat po tayo at see you sa susunod nating video. Maraming salamat, God bless po, bye bye.